Hello guys, mag-comment lang ako doon tungkol kay Joremy, Shaira at kay Upaw. Alam nyo ha, itong si Upaw na mamangka sa dalawang ilog. Gusto ni Upaw, ito nga, yung wife niya, pinakasalan niya for the visa para maka-stay siya sa Pilipinas longer. Basta, alam niyo yan sa mga papeles. Okay, kasi foreigner siya, so alien siya sa Pilipinas, so magpakasal siya ng Pinay para may residency siya, may papeles. And then, yung pangalawa naman, si Shaira, ginamit niya para sa kanyang vlog, kasi sila yung partner sa vlog. Si Joremy naman, hindi masyadong sumasabay sa vlog. So, si Shaira yung kaagapay niya ni Upaw sa vlog. So, yung dalawang babae, may benefits siya sa dalawa, di ba? Si Shaira for the vlog and si Joremy for the residency, for the visa. Itong si Upaw, ang masasabi ko dyan sa kanya, isa siyang manggagamit. Yun lang, Upaw, sana makauwi ka na sa bansa mo, sana ma-deport ka na. Ay, nagdalang kag timal diri sa diha sa Pilipinas. Diha sa Pilipinas, kina ako sa Amerika, okay? So, diha sa Bohol. Mora to, oy,